Mula nang maitatag bilang probinsya noong April 5, 1580, malaki na ang naging pagbabago ng Pangasinan. 443 taon na ang lumipas. Ilang tradisyon pa rin ang hindi nawawala. Mula sa salitang panag-asinan, hango ang Pangasinan. Ibig sabihin, gawaan ng asin. Ito ang kabuhayan ng pamilya ni Nimuel sa Dasol, Pangasinan. Minana pa raw niya ito sa kanyang ama at sa ama ng kanyang ama. Araw-araw, tagaktak ang kanilang pawis sa pagbibilad ng asin. Tinitiis ang matinding sikat ng araw para mahango ito. Biyaya ng dagat kung kanilang ituring ang asin. Actually, masaya po kami kasi nabigyan na kami ng pansin. Hindi naman siguro lingid sa inyong kaalaman noon na hindi kami napag-uusapan sa merkado. Di ba? Parang walang time ang gobyerno para sa amin. Noon pa man, isa sa pinakaimportanteng kalakal ay ang asin. Kaya naging sentro ng galleon trade ang Lingayen Gulf ng mga barko mula China, India at Hapon noong 18th century AD. Bago pa nadiskubre ng Spanish priest at historian na si Juan de Salcedo ang lalawigan noong 1572. Isa raw ang mga taga-Dasol sa mga naunang producer ng asin sa lalawigan. Inaabot yung matataas na lugar hanggang sa malagyan ng tubig na maalat, parang lake, maliliit. Matutuyo ngayon yan at naiiwan ang asin. Ngayon, yung mga tiga rito, kukuha lang sila yung pang sapat na gagamitin sa Tagaraw. Pinapabayaan na dyan yan. Bukod sa mga Espanyol, isang piratang inchik na si Limahong sa mga unang dayuhang nanirahan sa Lingayen at pinaniniwalaang ninuno ng ilang Pangasinense ngayon. Sa ilalim ng Spanish colonial period, sumiklab ang Malong at Palaris Revolt sa bayan ng Binalatongan na tinawag ng San Carlos City ngayon. Sa Remeng, Castilla, 1840 itinayo ang unang kapitolyo, ang Casa Real o Royal House, na nirestore at ginawa ng museum. Nabuksan din ng Sual, ang unang daungan ng barko para sa foreign trade. Mula pa noon, malaki na ang papel ng Lingayen Gulf sa buhay at kasaysayan ng mga Pangasinense, lalo na para sa mga mangingisda. Madilim pa lang, nakikipagsapalaran na sila sa laot. Hindi alam kung makakabalik. Kung hindi kasi ako lalaot, sir, wala kaming maisasaing. Nag-aaral pa yung anak ko, walang pangbaon, sir. Kahit na malaking alon yan, sir, kayang-kaya ko naman yung siguro sa itaas na lang. Sa itaas na lang, sir. Kaya sabi ko sarili ko, Diyos na lang bahala sa amin. Makalusot rin siguro kami dyan. Hindi naman siguro kami pababayaan dyan, sir. Mas iniintindi nila kung may mahuhuling isda para may maipakain sa pamilya. Ito ang araw-araw na buhay ni Alan. 10 ng mga kapwa mangingisda sa Barangay San Isidro Norte sa Binmalay. Dagat kasi, sir, puno ng biyaya ng Panginoon yan, sir. Kung baga, wala na kaming dyan, wala na kaming manager. Kami lang mismo ang manager dyan, sir. Kung lalaot ka, kung may makukuha ka, magkakapera ka. Pero kapag wala naman, so bukas ulit. Bukas na naman ulit, sir. Bukod sa kalakalan, naging kapaki-pakinabang ang coastal area ng Pangasinan, maging sa gera. Una itong nilusob ng mga Amerikano noong 1899 nang umabot sa Pangasinan ang Philippine-American War. Ginawang kabisera ni General Emilio Aguinaldo ang Bayambang bago nagupo ang First Philippine Republic. Dito rin nasulat ni Jose Palma ang liriko ng Lupang Hinirang. 1902, naitayo ang Pangasinan Academic High School na siyang Pangasinan National High School ngayon.
At noong February 1919, pinasinayaan ang kauna-unahang Kapitolyo ng Pangasinan sa ilalim ni Governor Daniel Maramba hanggang sa dumating ang World War II. Dito labis nahirapan ang mga Pangasinense. Maraming buhay at ari-arian ang nawala. Maging ang Capitol Building hindi nakaligtas sa pambobomba. Muling napalaya sa panahon ng Hapon ang Pangasinan matapos magsanib puwersa ang mga sundalong Amerikano, Australiano at Pilipino na ginugunita natin bilang Lingayen Gulf Landings tuwing 9 ng Enero. Nalagpasan na natin ang madidilim na yugto ng ating kasaysayan. Pinagdiriwang natin ang agaw ng Pangasinan. Ibig sabihin nun, sineselebrate din natin yung ating identity bilang Pangasinan. Kasi kinikilala natin kung saan tayo nagsimula, kung saan tayo galing. So yun yung parang historical significance niya at saka value niya para sa atin. So hindi lang yung aalalahanin mo, yung araw na yon, magagawa ka ng mga activities, celebrate, kundi i-recall mo kung sino ka, ano yung magagawa mo para sa lalawigan mo bilang isang Pangasinan. At humaharap ngayon sa bukang liwayway. Nasa iisang bangka tayo, sumasagwan sa pagbibigay solusyon sa mga hamon ng buhay at sa patuloy na pagtuklas ng ating potensyal. Sana maaksyonan tong nila, yung pangingisda ng mga illegal fishing dyan. Kahit yung troll na lang, sir, troll. Yung mga troll dyan, kasi uubusin talaga yung maliliit pa lang yung isda, sir. Ubus na nila. Mauubos na siguro nila yun kasi yung mga similya, Pinapasalamatan ko na ang Team Agila kay Sir Gico, Governor. Maraming salamat sa pagbibigay ng inisyatibo para sa programa para sa mag-aasin. Sa pagpili ng mga tamang lider, muling iguguhit ang mga bagong daan sa progreso. Tatayo ang mga makabagong istruktura kung saan higit tayong makikilala. Ipagpapatuloy ang serbisyong dekalidad para sa kalusugan, edukasyon at kabuhayan. Lalong pagyayamanin ang likas na ganda ng lalawigan. Ngayon, kasabay ng pagunita sa Araw ng Pangasinan, walang maiiwan. Sama-sama tayo sa transformasyon ng lalawigan at taas mo nating ipagmamalaki ang galing at ganda ng Pangasinan. Sa ating paggunita ng ika-443 taong kapanganakan ng ating lalawigan, nagbibigay pugay at nagbabalik tanaw tayo sa mayamang kasaysayan, kultura at kabayanihan ng ating mga ninuno. Tayo'y magpasalamat sa Poong May Kapal sa mga biyayang ipinagkaloob niya sa atin at sa patuloy niyang pagpapatnubay sa ating lalawigan. Sama-sama po nating pagyamanin at pangalagaan ang ating pagkakakilanlan bilang isang lahi. Malikat iyan kiyanak, Pinablin, Pangasinan.